Hello guys, gandang tanghali sa inyong lahat. Yan po yung manok ko, bago ko lang linaban nung nakaraang araw. Isang araw guys, dalawang bisis binitawan guys, panalo pa rin, walang sugat. Sabi guys, yan pa yung isa guys, oh. Ang tangkad guys, parang si Jim Sardin yan guys. Yan po yung gapper ko dito guys. Yan, bata pa yan guys, pero napakagaling mag-gapper yan. Napakagaling maglagay ng kutsilyo sa manok. Sabi guys, siya yung taga lagay ng bulang guys, bulang tari. Yun guys, oh. Napakapogi pa. Ano masasabi mo boss? Sa mahihain guys, wala talaga to. Yun guys, napakatangkad guys, oh. Yan po yung breeding ko ngayon. 7 months pa yan guys. Pero mga March, pwede na to bitawan guys. Next time na naman. Dami akong manok dito dati guys. Kaso nga lang guys, ninakaw yung manok ko dyan guys. O dalawang pirasong manok ko, wala na. Ninakaw nung nakaraang taon. Yan guys, pula guys. Pula. Diwang ban yan guys, diwang ban. Panglaban namin yan sa pista sa amin guys. Yan yung isa guys, oh. May-ari ng isang manok. Grabe. Yan. Maraming manok din yan. Pero itong manok ko, 2 piraso to dito. Tapos may 5 pa doon sa bahay ko. Bahay namin. Grabe guys. Yan po yung pakanting lote dito guys, oh. Wala nang tumira guys. Yan guys. Pero hindi nyo alam guys, napakaganda yung bahay, kapitbahay namin dito guys, oh. Napakaganda yung bahay nila guys, ninyo guys. Yan po. Lawak pa guys, oh. Ang ganda lagyan ng mga manok guys. Hanggang dito na ang video ko guys. Good bless nyo lahat.